imong kasuko. Palimasli o Ginoo, ang kapitas sa akong mga kaaway. Ano po karon nakikusay ko ninyo ha? Mga salmo, nakabalo mo sa mga salmo, katong mga pag-ampo sa unang awit sa mga pag-ampo, di ba? No? Mga pula o sa mga kwan, mga ito kagapo na akong ginawa sa inyo. O pwede karon ang Salmo chapter 3 verse, kung ano na ko yung mga pag-ampo karon. Alam mo, ang mga pag-ampo sa mga kanda, pag-ampo mo sa pag-ampo nila. Muna sa chapter 3, muna sa buntagon na pag-ampo. Kabuntagon ba? Muna lang awiton o muna ang pag-ampo nila. Kaya ang i-ampo magitulo ni Kristo ang ama namo man. Diba? Ampo, magtumanon to. Ama namo, anak ka sa langit pagkaigon, yung mga lagaygon, umabot ka na mo imong ginarian, matunan, tumanon ang iyong pagbuot. Kini sa unang sa Old Testament mo ni ang mga pag-ampo nga ang uban pag gigamit ni Kristo. No? Mali sa unang, mali lang mga pag-ampo ha, sa mga Diyos ha. Mali siyang, O Ginoo, daghan ang nakik-away ka na ko. Bugkagon ha, sa bugkag niya. Daghan ang nakikbatok ka na ko. May tungod ka na ko, miingon sila. Dili siya kabangan sa Diyos. Anak na di ka na. Malali po karon. Busa, ako ni matindog ka para sa ang pag-ampo. O niya, atong pagkalanduhan kung naitabok naman ni karon kanato. Na o niya ang mga pag-ampo sa nagagamit ni Kristo o iyang giusa sa aman namo. Malali sa O Ginoo, daghan ang nakikaway ka na ako. Daghan ang nakikpato ka na ako. Malipugod ka na ako ngayon sila dili siya tabangan sa Diyos. Abang ikaw, O Ginoo, ang kaming ko kanunay sa mga katalakman. Gihatagan mo ako kadaugan o gipaluri mo ako. Mo ka na ko ang kadasi. Nagpakitabang ako, O Ginoo, o gikan sa bungtod nimong balaan, gitubag mo ako. Muhiga ako o matulog o mumata nga malinawon, kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Dili ako mahadlo sa linibo nga kaaway, nga naglibot ka na ko, dili o Ginoo. Lusa ako, o akong Diyos, silutan mo ang tanan kong kaaway, o kuha gahong ang tanan ng mga tatan. Ikaw ang muluwas, o Ginoo. Panalanginan mo unta ang imong katawan na nakakaroon na minaw ka na ko. Kumbaga ako, O Ginoo, kamanlalaman ko, inigsampit ko kanimo sa akong kalistanan, mikabang kakanamo. Kaluyi ako karon, ug bunggain taon ang akong mga pag-ampo, o katawan, hangtod kanusa, ang pagbiay-biay ninyo kanako, hangtod kanusa, ang pagmahal ninyo sa mga pulong, nga walay bili, o pagsunod sa lahat. Di man ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong, aron maiya o mamati siya sa akong pagsampit kaniya. Pangurog ka mo sa kahadlok o ayaw na
pagpakasalan. Pagalandong kini, samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawa. Ihalad sa Ginoo ang gustong halad, ug salig kamo kaniya. Daghan ang nagampo. Magawaton ka namo ang dugang ng mga panalangin o Ginoo. Kaloy iintaon kami ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon o ilimnon. Muli ka o matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Tungga intahan kami o Ginoo, o tagda ang akong pangalupo, ang akong pagkatulo, o Hari, o akong Diyos, pamatia ang among pagkuaw o pag-ampon. Sa kabuntagon o Ginoo, tungga ang akong pag-ampo. Sa kabuntagon nga nagtanggap ako mga halal, o nagulat ako kanimo. Diyos ka nga dili mahimuot sa daotan, o kanimo walay dapit ang kahilian. Dili ka buot nga moatubang kanimo ang mapalitason. Gisa kasilagan mo ang tanang mga daotan. Gilaglag mo ang mga pakakot. Gisalikway mo ang mga pangis ug limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay. Makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtao. O Ginoo, tudloy ako pagbuwat sa imong kabubuton, o sa tulid ng dalan kasugaya ako. Kay nag-arang kanako ang akong mga kaaway. Ang tulong sa akong mga kaaway pulos baka o buot lamang silang mahimong tagan. Ang ilang baba daw at lilugdanan o maayo silang muulog-ulog. Sinuti sila o Diyos, maulay unta sila sa daotan nilang lalaw. Isalikoy sila tungod sa ilang kasalanan o sa ilang pagsupak kanimo. Apan magmalipayon kayo ang gamot kanimo o mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang higugma kanimo imo kayong panalipdan o sila magmalipayon lamang kanimo. Panalaminan mo o Ginoo ang mga matarong o ang imong gugma manalipod kanila sama sa kami. Ayaw ako o mi o Ginoo diha sa imong kasukot. Ayaw ako sinuti diha sa imong kabungot. Kaluiin kaon ako kay ako luya na. Nagpuna ako kay ako wala na'y umay. Nag-andos ako pag-ayo o Ginoo o kanusama kini matapos. Luwa sa intaon ako o Ginoo o tungod sa gugma mong walay paglugan, ilikay ako sa kamatayan. Dito sa luglanan wala na'y ang inundong kanimo dito sa Sion, wala na'y magbalik kanimo. Sa tungang kabuon na luya na ako pag-ayo, o
o magagabi nagtungog sa luwa ang akong mga daan. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din sa atong munting channel, binadasik ko ka kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Namumukag na ang akong mga mata kung halos di na akong makakita sa pagsigit nila tungkol sa akong mga kaaway. Palayo ka na ko kamong kanang kaunan kay gidubog sa Ginoo ang akong mga bako. Gidubog sa Ginoo ang akong mga pangaliya o gitawat niya ang akong mga pagpampo. Ang tanan kong kaaway maulawan o mag-antos pang-ayos sa kalit musimog saan. O Ginoo nga akong Diyos, kanimo akong marunong, aron imo akong panaligdan. Luwasa ako o ilikay sa naglutos ka na ako. Kay tingali unya ila akong guyuron o pulis-pulisan. Sama sa imuon sa usap kaliyon o walay makaluwas ka na ako. O Ginoo nga akong Diyos, kung nakasala man ako, kung ipaslan o kung magdautan ang maayong pinuhatan sa akong mga ikana o sa walay katanong ginaw-gaw ko ang akong mga paway naan ipagukod ako sa iba't akong kanihan aron patun o biyaan magpuyod sa yuta sa inyong kasuko palibasli o Ginoo ang kapintas sa akong mga kaaway. Lihok na o Diyos ko o tabangi kay kaangayan man ang imong ipakita. Busa, tiguma, ang tanang katawan libot kanimo o gikan sa imong trono sa langit. Hariin sila. Ikaw o Ginoo ang maghuhukom sa tanang katawan. Ipakanaog ang imuhukom dapit ka na ko o Ginoo. Sumalat sa akong pagkamatarong o sa akong kalito. Walo nga ang tinumatan sa mga taong kautan. O ganti ang mga maayo kay ang Diyos kay Diyos ka ang matarong. O nasayot sa unang-una sa timuha sa mga tao. Ang Diyos akong ipagalipan. Luwas niya ang mga matarong. Ang Diyos matarong ng maghuhukom o kanunay magsilot sa mga tawatan. Kung ang mga tao hindi maghinulson, bairon sa Diyos ang iyong espada. Ang tanan nila iyang giandam o gipinat. Giandam na niya ang iyang mga pinagiban na lantik kayo. Ang naglaap na utyong iyan ang gitabot sa iyang tanan. Ang taong dawatan naguna-una nagpatan, naglaraw o kasamo o nagsultik mga bakas, nagkalot siya kahong
apan siya inuuli mauna-unahin pagkahulo. Maunay siya sa iyang kautan ug may agong sa iyang katamis. Pasalamatan ko ang Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong. Awiton ko mga pagpalik ang ngalan sa Ginoo malapit halapit. Salamat kayo. Natuman natin ang pag-ampal ko o mga akong ibabaw o na ibagayan ako ay sa kalinyo sa chapter 8 ang yumaya sa Diyos o ang pilit sa tao. Ang buwan ninyo, awitan ninyo ang ibadlang ni Kristo nga pag-ampal magpasama. Sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong harian. Matuman ang imong pagbuo, ibig sa'yo ka, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag kaya mo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala. Iyon na nagpasaliso kami sa nakasala ka namo. O mo kami, itugyan sa panulan, iyon mo luwasa kami sa daputan. Kumalaban ninyo ang inyong giawit kami. Kaya ito nga naman ang pag-apo sa mga Diyos kanyang po. Ginamit po ni Kristo sa niyang nalulod siya. Kung iyong ipag-on sa New Testament, diba, igugma ang Diyos sa tibok mong kasikasin o gano'n na. Kung igugma ang iyong isikin mo sana sa iyong kaugalingan. Kung dili mo gustong buhaton sa iyong isikatan, ayaw buhatan. Pag nagbuwas na yun si Kristo na, o gano'n na kinabuhi ang tutin niya ang pag-apo para sa mga tao. Ito yan na nato sa Diyos. Ang anak ko sa kamo, pag-ikon, pasayo ka mo, harap ka sa lugar. Ang Diyos nakabalo na daan sa atong mga tinanong. Ang amahan, ang anak, o ang balahang Espiritu Santo, makauban ang kakalunay, kanatong kanang. Salamat, o tayong gabi, kanatong kanang. So, guys, Iya, Madain. Gunting tahu. Berarti berarti enam. Ang alam mga mapagkumpuan at sila anak ko. Wala akong kailangan ng magsabi mo. Kamu na po, Kristo mo. Magkulilakan. Gano'n sila magkampuan na gini, baby ay sila. ayong gabi ito lang. Biasa. Hindi ba nila masaktan sa magkakasama? Pwede kayo. Pwede na pag-ampo sa, pwede kayo pag-ampo sa komentaryo.
Kampo ka naman sa gabi. Wala man mo isulod sa tubod. Pero gani. Okay, kamu nang sulti ako mana inuha. Di ba? Inuha ako galigo. Kay pa. Sugod pinalita ko. Ako man to. Kaya sulti man mo. Nagtago ng kampo. Sa tawaran niyo kami mo to. Kailangan mo balik. Apilo kita ato. Oh, kaya kada istorya di ba mo? Oo. Pagkampo aron ka na isdan. Pagkampo ka na ako Kada sa istorya mo ba? Ako hindi pa lang sa dito. Kampo alam sa siya. Ay, dahil lang yung pwede na ito. Parang dilis ka lang. Grabe naman na din siya ang pagkampo na. Kami isang sa ginawa kay para kuan ba ang panilibdan kaniya. Ito na yung mga pag-ampo para sa kamandagon para pag-ampo para sa hindi. Pero kung ako ka na wala ka taako. Ako tadri. O may katumad na kita mo pag-ampo ko yung nakamanda. Ato among nasin natin namatik sa diyan na lawlaw dati niya di. Ito na nagsuwang din niya. Kung may mga reliyon na iyahin sila, kung nakatagod ako. Atay kumbaga kasi kalisayan ba. Pero kung wala po siguro sa ato sa una, wala kayo katungod ko ang pag-ampo. Gawa mo nag-iaway ito ah. Salamat din tagay. Kung wala po siguro kitawat ang kulang espiritu, wala po talaga agay-buti nga ang mga parang. Hindi ka kabulok ko ang pag-ampuha. Marunong po natin yung makita. Huwag mo natin ibasa sa ito ang pagtulunan. At isang pagkasawa na dito sa daang pagtulunan natin, hindi mo po naman masabtan dito at manakot dito. Wala sila katungod mo ako. Wala po, Di ay man. hindi katungod. Bakak man nila di buhat. Lagi na sulti ating ato nila. Pagkanan na tao, kaliputan. Kita pagbilig ang pagbilig. Ngayon mo kang pinili. Kaya pagbilig man tao. Dapat kita din yun. Wala po ginawa sa walang spirit. Wala po kita din yun. Apil kita sa panagin. Pag-iisip ka ang apil ka ba? Sabol mo din. Apil mo niya. Napasakot ng ganyan. Yun at kayo pag naman kung nagkakwanta ba, nakasugod ka. Pero palagi dimalas pala kita o ka ng magkwanta, ang pakasyon. Hindi na mabalik. Mula sa pagpakasyon na mabalik ka tayo. Kaya sayang kasi mo naguhan. Kung mga naguhan ako na sa gabi kita matutin ngayon niya. Wala ng patao niya. Sige pa tagay ko sa binasa. Ikalit sa kawa. Malasa. Malasa gano'n. Sayang ko ito ang ginagawa na ito. Isang gano'n ko kada tingin ko lang ka-active kita. Tingin ko tingin ko. Na nagpala mo ka report mo na kaso na tag mga report ba. Ano kayo mga buwan. Ang wala na kung baga ba na natin makasa natin lagi ba. Na tuwarang i-sayangan. Tama ko itong binasa natin ng mga patalat ng nagpirasyon niya. Sa pangwatan ng kamakan sa baboy. Ayam na ayam. Ito ang buwan. Mga nabuhat ba. Atong kamla ng atong puro mga buwan. Dunay lang sa silang nabuhat. Masayang kayo kung ato ang buwan. Hindi na ito buwan ba. Kaya ko na ang yating ato sa Ginoo. Hindi na ito. Kanang yung tusikan. Ito ang saan ang pinag-Ginoo nga. Katuod natin mga bati na kasakitan. Pero nakagay ako na din eh. Kung ito tingin patay ba. Kaya kung hindi patay ka sa una. Wala na ito. Kaya siguro nakakita sa kablahan. Nagkaroon kayo ko kumanda. Napagay ko tayo panahon nga. Kasi ka na ito ang kalabuga ako. Nanikamot kita nga. Wala na dito tayo ng tinago ba. Kaya marunong yung pinupong ito kasi pinapapas ko na. Kaya lang siguro lang salamat. Okay, naabot na tayo sa pag-ampo, no? Yan.
Matagal na, sorry kayo na emosyon ko kay. Kasi ang ka. Ako na nag-remind naman ko nilaan. Ha? Yan. Pagka kauban mo na ko tungod na ako, nagamay mo, o ito mag-ampo kung mag-isa-isa sa tingko para malikon mo. Para na ano mo ikaw sa may balita. Pero kung namakak mo, kulit, istorya lang ninyo, nituo mo na ako, pero nagbuhat ay magpakak ka na ikot mo atong. Di ba, mas rin ka mga bakak. Namakak ba? Wala nagbuhat. Ikaula ko, dili mo tuman sa suko. May ikot ka ito, ha? Pagka ito, ha? Pagka ito. Pag-ikaw na mo, parang dili mo maunay. Mainay magtari. Ika naman, ako may nagilak, may nakamakak mo. Wala mo nituon ako, wala mo nitungan ako. Dugo mo to. Kasi mingon po mo nga, ano akong ibasa to, mga may gisuko na ako sa Diyos. Siya may nagsuko na ako. Ay kinalagi kinabulit ninyo. Ayaw na mo pamakak. Na? Kaya ang Diyos nakakita, napilit na mo. Ginasubaybayan mo kanunay. Amen? Amen. So, tanda ito ha. Ako lang awag ninyo ha. Paamtag kanila no. Pwede ko na pasahaw ninyo. So, kung sige mo pamaka, huwag mo nagbuhat o may ko mo atong sinasa. Ano ko nila, tulo ang akong buha. Kaya kinahanglan, isulti magigit ako. Kaya mamatay, makadagang kamatayan. Amen? Salamat kung may gabi ka na itong tanan. Higit. Kaninyo. Tama? Na, Una, mo. enough. Wala ko inon. Ayaw mo kunay. So, pamilya, away, tapos garbo mo. Dili man pangalan, di ba siya buhat man. Ngit-ngit man. Ito na pa sigawan. Kung ako rin, nagbilak tayo niya, kung wala kayo siya. So, baka kunay ka. Patay, mauna. Mauna yung mastari. Pero bita mo, kaya naamon ako. Katong uban yun. Para malaktak mata, para mauban na, magsikatawa. Oh, good. Ya, ayo tayo ang ito. Makaluwas ko na lang simbahan. Mau mulai orasyon. Ginatin lang na niya ba? Gilatin pa na. Berting tuha ginagawa niya. Sa dihang. Mo na orasyon. Orasyon, eh. Ginatin lang na pagsulti. Tuo man mo ginatin. Ay, mga din ang ginasulti ka. Oo, oo na. Pag-ampo, anong paniligdan? Mga din na siya. Pero dili lang mo makasyon. Ampo, inyong ipakaw mag-ano ng garon. Shot, yun. Tayo mo gibuhin. Oh. Ay, ate Inon. Oy, kanang inyong gilatin, banara diri. Bisaya agad. Sa mga di na to. Oh, pag-ampo aron paniligdan ba? Kanang ang ampo na diri. Bisaya una ko nabi. Sige, pwede na. Dito man kay patin man misabdan. Grabe pagtuo ba kay orasyon man. Pero kung barang nagbisaya, ay mo din. Ipahubad niyo ng mga natin. Asa ora may tanang isang bulan na? Sige mo tang kaputol gud sige ka. At isang bulan ng dali pamasa. Sige matagka. Palpa mo lang ng ulam ay tayo tayo. Ay, ano mo? Wala na pa ako sa pagdalawa. Paano nyo? Kung pao nang wala niya patay yung nice ya. Pare.